Lodi, unbox na natin yung Tycom pipe. Ayan o. Hindi pa na-open mga idol Magkano? 1,569 mga Lodi. Tycom pipe. Bili na kayo mga Lodi. Only for Shopee. No? Open na mga Lodi. Hindi na natin. Gas. Kaya tama. Baka man yung kulpi man natin. Excited. Excited mga Lodi. No? Ay, wala pa kami din na face shield. Ayos yung balot. Ayan, balot ng mga Lodi. Ganyan magbukas Lodi. Tawag dyan, upbox. Unbox mga Lodi. Ano? Yan ang tamang pang unbox. Tapos yan yung may basag na naman yan mga Lodi. Nakita nyo naman. Uy! Ay, lima yung karton mga Lodi. Alam ko na yan mga Lodi. Yan yung yung karton na paliit ng paliit mga Lodi. Basag. Ay no mga Lodi, nababasa na naman. Kung marunong naman kayo magbasa mga Lodi. Nag-aaral naman kayo siguro mga Lodi. So yan, kita nyo naman mga Lodi. Tycom power pipe. Thailand pa yan mga Lodi. O Thailand. So ayan mga Lodi, first open the box. With the box pa nakakarton din yung talagang solid na solid yung pagka Big elbow, naka-big elbow. mga re-wrap niya. Yung big elbow, tingnan nyo. Di ba ganyan mga Lodi, ganyan ba? Kasang-kasa mga Lodi yan. Naka-big elbow na siya. Big elbow, Tapos mga yung Lodi. Yung connectong. extension mga Lodi. Extension wire. Extension, yan. So, yan. So, yan yung Tycom pipe. Canister. Canister niya yung basta yun. Sabog na naman sa daan mamaya. So, mga Lodi. Putang ina magasgas! Ay, oy! Daming balot. Grabe mga Lodi. Yan talaga yung sinasabi ko, yung paliit ng paliit mga Lodi. Wala na, bus na, wala nang cook dito. Shout out. Shout out sa'yo, boss Bayaw. Sumisira ng video. Uy, putang ina, mamaw na naman. Tumuho na ng motor Tama natin. na, mga Lodi, naka-Tycom na naman mga Lodi. Ito only 1,569 lang mga Lodi, bili na kayo. Bili nyo naman, silver na silver. Hindi. Tycom. Kasi ayaw natin Kalidad na murtulad. Uy. Mga Lodi, tingikita nyo naman. Pakita mo. Tested, tested. Nakita nyo yung labas din mga Lodi, fiber carbon. May sariling natatanggal tong itong takip niya. Ang tawag dito, basta ito. Tapos ito nung nakikita nyo yung nut. Yan yung lock niya mga Lodi. Tapos screen type. Screen type mga Lodi. Silver mga Lodi. Angas mga Lodi. Angas. So kabit na natin yung mamaya. Okay, so sound check tayo mga chong. So ito lang, short video lang natin. Yung pag-open natin dito. After 2 weeks bago natin sound check. So ito yung tunog niya pag naka-idle. So wala yung silencer niya pag naka naman revolution. So yun mga chong yun lang yung natin, and konting review na lang sa ating kasi may issue to. So yung issue niya is madaling maputol yung elbow. So yun nga, stainless yung niya. Ay stainless yung niya. I mean pinawilding ko, tapos yung rod niya is pang stainless, kaya yun. Hindi naman maputol agad tong elbow niya mga chong pag hindi kayo mahilig magwaswas, pero pag mahilig kayo maputol agad. Yun yung issue.
Pero pag chill ride lang, takbong gwapo, ganun. Hindi naman maputol agad. Pero sobrang lutong nito mga chong. So subukan nyo na, Tycom. So hanggang dito na lang tayo. Ride safe in.